Luto tayo ng rice para mamaya ready na tayo kapag magutom. At pagkatapos nating mag-breakfast guys, punta tayo sa labas para naman i-continue yung ating mga gawain kasi hindi ko po talaga yan matatapos in one day. Pang ilang araw ko na po ito. Ang laki kasi talaga ng area at ako lang ang gumagawa kasi kailangan naman talaga natin itong gawin kasi yung ating asawa is ayaw niya. Ang mga ganitong trabaho guys, so kaya is indemnity ang lahat. At okay naman sa akin kasi talagang relaxing no. Para sa akin it's very relaxing to do gardening or cleaning up your yard. So ito na yung after guys, nakikita nyo naman para silang ano lang talaga may mga empty space dyan kasi gusto ko yung ganyan, hindi masyadong overcrowded yung ating halamanan. At ito naman itong yellow na plant ay kinuhanan ko siya ng mga branches sa ilalim kasi talagang sobrang lago na guys. At nagpunta din ako dito sa kabila kasi sobrang lago at tinitrim ko yan. And ang ating rosas, akala ko mamatay na yan 3 years ago pero nabubuhay man siya guys. So yun yung sa gilid, andyan yung rosas niya at yun buhay na buhay siya no dahil inalagaan ko siya ng maayos. Natawa ako guys kasi merong nag-message sa akin kaya ayaw rin niya mag-asawa ng matandang afam kasi marami daw siyang nakikita na katulad sa akin na kami daw yung halos parang ginagawang katulong, kami na daw halos gumagawa at hindi daw nila nakikita yung mga may edad na afam is parang wala daw. Guys, depende po yan, may mga may edad na talagang mahilig sa gardening at yung asawa ko is hindi po yan siya sanay so kaya ako yung gumagawa kasi ako yung pinaka gustong gusto ang ganitong trabaho kasi kung ayaw ko at ayaw niya hindi nyo kami makikita na naglilinis dito sa labas. Mag-hire kami ng tao. Kaso, relaxing siya para sa akin, guys. Akong kumain. Kasi sobrang gutom ko na talaga. And I need to eat. Yep, that's what happened when you don't eat early. Yep. Kain tayo. Hanap tayo sa freezer ng isda. Hopefully, meron pa tayong isda. May isa na lang. Aduy. Ay, guys, ang hirap kapag magutom ba? Ay. Doon sa para sa groundhog, guys. Okay. So ito na yung order ko na screen to protect my under the porch para sa groundhog kasi nagdidig talaga sila at nasisira na yung foundation. So kaya yun, let's do protection na guys. And yes, pasensya na kayo sa akin kasi galing ako sa labas guys. At pumasok lang ako dito sa loob kasi sobrang lakas ng hangin. So naisip ko, hala, magluto na lang tayo ng squid yung dinefrost ko. So kaya yun, ito yung ating gagawin, magluto na lang tayo ng squid. Para naman makapagkain tayo and then babalik ako ulit sa labas para magplant ng potato. So, ilagay natin yung garlic guys. May garlic no. Parang shrimp lang style no. Lagay natin ang spicy. Oh, sayunan ka ana, bahalag magka hubag-hubag ang dila no. Bahala, sobrang sakit ito sa dila guys basta kay may spice. Oh, di ba? And then ilagay natin ang squid bago mag yung ating garlic. So ilagay natin ang squid guys. Next natin, yun ang bango niya.
Wow, ang bango. Asin. Oh, wow. Ang bango, guys. Ang bango. Grabe. Ilagay natin yung parsley. Ito yung frozen na parsley natin kasi ito lang yung meron tayo. Wala tayong fresh, no? So, lahat po dito frozen. Lagyan natin ng lemon. Masarap kasi ang lemon, guys. Para siyang pangpaasim. Yun siya, no? Pangpaasim. Wow. Wow. Asin. So, ibang araw na naman ito guys, dito na naman ako sa gilid ng bahay para naman matapos-tapos ko ito and then continuation tayo doon sa groundhog kasi hindi ko siya natapos-tapos talaga yung protection dapat doon sa front porch namin. But anyway, kailangan ko lang itong tapusin kasi gusto kong malaman kung kung gaano karami ba yung natitira nating mulch kasi ang daming in order at very enjoyable mag-mulching guys, no? It's very tiring but I love it. Umalis kami ng bahay para lang mag-send ng tax. Bihis tayo. Balik. It's a rock. Ito siya. Ilagay ko dito sa gilid para ano siya. Yung gilid sa bahay may mga rocks. At saka hindi manglagsik ba. Makatulong kasi ito sa mga lagsik-lagsik. Ganyan, oh. Lagyan natin ng rock sa gilid. So, after namin nag-deliver sa tax paper namin, guys, bumalik agad ako dito sa labas continuation kasi hindi ko talaga ito maano, guys. At meron tayong extra dito na rocks, no? Kailangan ko lang ditong ilagay sa gilid kasi nakikita ko every time it rains hard, marami mga talsik-talsik dito, guys. So, mag-itim-itim yung aking wall dyan, no? So, kaya yun, nilagay ko na dyan. Thank you for watching!